Depende ako sa mangga. Maasim pa, no? Depende ako na. Shoutout us. Hello, Ma'am Edna. Kumusta po? Mabuti, ate. Kayo, ate Edna, kumusta? Kumusta makabebe? Opo. Ay, kailan ba? Kanina ba, ate? Bali, kailan ba ako pumunta doon kay Mr. Gala? Kay Sir Gala. Di po ba kayo nag-LS, ate? Oh, sure po, ate. Eat well. Hello, Sir Dieter Ocampo. Mega shoutout po sa'yo. Gandang gabo. Hello, Nay Mageles.
Buffering? Bakit kaya? Nay, kumusta po? Nay Grace. Wow, salamat po Nay Grace sa tamsak. Patamsak naman po dyan. Salamat po. Medyo mahina lang yung connection. Hindi ko alam. Nagbabap. Kumain na po ba kayo? Lods, JD, kumain na ba? Sige, sige. Uy, Ate Rose and Pearl. Kumusta po? Kumusta Japan? Shoutout po sa mga ate ko dyan sa may Japan. Bangwang minasang. Loading. Bakit ako loading? Loading. Katatapos lang, Lods. Ate Rose and Pearl. Yan po yung mga hindi pa po nagdikitan. Pwede na po kayo magdikitan. Lods Jade. Ate ko yan, si Rose and Pearl. Dikitan mo. Nay Grace. Pwede nyo po siyang dikitan. Magdikitan na po kayo. Sige po, Day Grace. Have your time. Sige.